Sayang yung time eh. Bro, singles namin ah. Sayang yung time eh. Yes, sir, sayang yung singles ba? 1 to 9. Sorry ka. 1 to 5 lang. Ay, hindi. Total na. 1 to 5 lang to. Marcel, mag-invert ko pa na. Wala ba? Pero bali ba? Ayaw mo na? Roll. Ganun kami mo. Wala just to consider.
1 to 5. Hindi, 1 to 5 lang, seryoso. Sige lang po. Ayaw nyo? Kaya nyo. Nakapagod ko, 3 lang kami. Para masana yung footworks nyo. Sabi sa'yo, ayan sa'yo. Sabi sa'yo, parang hinday yung balo yun eh. Ayun po. Ito yung mas. Yan. Saan sa raketa mo? Ay. Go, grabe. Philippines.
Mabilis ka. Next time. Very nicely.